Welcome to my YouTube channel. Ngayong araw na to, mag-unbox po ako ng bago kong biling cellphone, ang Realme 6. Ang price po niya is worth 7,909. Ang napili kong color ay green tea. Green tea. So, ang ano niya, quad-core na po yung camera niya, 48 megapixel. At tapos, ang battery niya is 5,000 milliamperes. Tapos, ang ano niya, ang charging, 18 watts quick charge daw siya. Sabi sa specs dito. And then, ang processor niya ay gawa ng MediaTek Helio G80 processor po siya. Makikita niyo po siya dyan. Yan yung mga specs. And then, yung ibang dito nyo makikita. Yan. Hindi siya medyo malinaw. Hindi siya gaano Sorry for Tapos sa sa worth 7,990 ang bagong labas ng Realme. Realme kasi medyo mura-mura siya sa market. Compare so, kung sabihin lang ko doon kay Adrian, shout out. Thank you for assist pag-a-assist po sa akin. Every time na bibili po ako ng cellphone, siya yung nag-a-assist sa akin. Binili ko po siya sa Cellboy. Cellboy. Yan. Nagbigay po sila ng freebies. Ito yung guys, yung freebies. Yung freebies niya. Freebies ng Cellboy. Cellboy. Ang ano niya ay headset. Headset po siya. Yan. May price tag pa po yung yung tag dito. Yung tag dito. Hindi siya kita. Bakit ka? It's because of yung siguro sa yun, sa tag dito. Sa lightning. So, may free po siyang headphone, tapos eto. Power bank. Power bank po yung libre niya isa. So guys, hindi na natin ganito lang yung niya, very friendly yung yung store. Kaya ganyan yung So, environmental friendly yung store. So, yan. Ito guys, bubuksan na natin. Huwag na natin patagalin. So, titingnan natin kung anong laman niya. Actually, in-unbox na siya dun sa kasi tiningnan natin kung anong mga features na dapat i-check pag bibili ka ng cellphone. So, tinless natin yung charger. Wala siyang headset. So, yung screen, yung camera. Yun yung mga tinetest pag bumibili ng cellphone. Medyo maano siya. So, yun. Tanggalin natin. Medyo mainit lang. Yung sa bahay. Ganyan. Tananan! So, nandito yung mga included sa box. Ito, may free po siyang jelly case. Jelly case. Nandito rin guys yung warranty card. Importante yung warranty card kasi para pag may defect yung yung cellphone, pwede nating i-return. 7 days replacement. Pupunta muna tayo sa service center nila para ipa-check yung phone. Once na factory defect, papalitan po nila ng bago. Yun po ang instructions dun sa pag bumibili ka. Yun, warranty card, importante. Tsaka yung box. Siyempre guys, yung box, wag nyo muna pong itapon hanggat hindi pa po siya hindi pa lumalampas ng 7 days. Kasi before, once na found out na may defect yung phone, kailangan natin yung complete set po. Nakabox pa rin siya. So, yun na nga. Ito yung phone. Ito yung phone. Tingnan natin muna yung iba. So, yan. Sa paulit-ulit kong guys, tawag dito, pag nag-unbox ako ng mga phone, lagi talaga siyang walang charger, walang headset. So, meron lang siya, ito, yung cord, para sa charger cord, and then yung adapter niya. So, wala po siyang free headset. It's worth
7,990 or 10,000 less or below, wala po talaga siyang headset na kasama. So, yung mga store kasi, minsan nagbibigay na lang sila ng freebies. Katulad po ng binilhan ko, nabigay na freebies kasi alam nila na wala po siyang kasamang headset. So, thank you sa store na nagbigay ng freebies. Hindi lang isa yung binigay, pati power bank. So, titingnan natin guys kung ano. Ito. Medyo mainit dito sa bahay. Pinagpapawisan ako. Pero maganda pa rin. Yan guys, yung color green tea. Green tea po siya. Yan. Nakalagay po dito sa sticker, designed by Realme. Assembled in China. Yun. This mobile phone. May ano siya, may dito yan. Ganyan po yung color niya. Quad-core, quad-com. Marami siyang camera. Yan. Sa 2, 3, 4. Tapos naka-ano siya. Siyempre, naka-finger, unlock siya. Hindi ko sure why. Ito. Nakaligta ko ito po yung, push pin or pin para sa pag-i-inject ng SIM card. Tsaka kung mag-insert ka din ng memory card. Injection pin or push pin or fin. Nasa inyo yan kung anong gusto nyo itawag doon. So, try natin guys. I-on. I-on ko lang siya. Realme. I-on ko lang siya guys. Yan. Ayaw kong kasi tawag dito. Actually, umaga pa lang. Magkakape muna ako. Habang ino-on ko siya guys, magkakape muna ako. Ihigo pa ka ng mainit na kape. Yan. So, nag-update pa siya. So, sa ngayon kasi, ngayon yung may pandemic, yung tawag dito, coronavirus, mag-homeschooling yung mga bagets. So, kung bibili po kayo ng phone, suggestion ko lang, pwede naman yung i-try yung Realme. Hindi ko po siya promote, pero yung internal at saka yung speed niya, swak na swak dun sa magiging budget ninyo. Kasi hindi naman natin kailangan yung medyo high-end ng mga brand. Kung pagsusurf lang din naman yung natin. So, yun guys. I-try natin yung camera niya. Ayan. Try natin yung camera. Tingnan ko kung maganda. Permission. Tingnan natin. Ayan. Yan yung pinicturan ko. Pero hindi naman siya siguro maganda yung camera niya dito. Tapos, titingnan natin yung settings niya. Kung anong mga nandito. May mga na siya, apps na built-in. May built-in apps na siya. Ang built-in apps na po niya ay may Opera. Wow! May web novel, trip.com, Agoda. Yun po yung mga may Lazada na rin, Facebook, tsaka yung mga built-in yung naka-install dito. Siyempre, yung Opera, tsaka yung Google, hindi mawawala. So, minsan, pag ganito, i-update nyo na lang guys, yung mga naka-built-in na install na mga apps dito sa phone na to. So, yan. Pwede kayo mag-download ng music, ganyan. Actually, titingnan natin yung settings. Wi-Fi, Bluetooth. Tsaka na siya, tawag doon, may split screen din po siya guys. Tingnan mo yung split screen, ibig sabihin, i-ganyan nyo lang siya. Ay, wait lang. Halimbawa, kayo,
Dalawa yung apps na gusto nyong gawin, manood ng YouTube, tsaka magbabasa ng web novel, pwede po yun. I-split screen nyo lang siya. So, yun. Yun lang, guys. Titingnan natin yung settings nyo. I-explore nyo lang, guys. Same lang din po siya ng mga existing na mga phone. So, no need to, kasi, no need ko nang i-explain sa inyo. Kasi, in-explain naman actually yan ng mga salesman pag bibili po kayo ng cellphone, kung ano yung mga shortcut key, tsaka yung mga cellphone. So, yun guys, try nyo na lang. Try nyo na lang yung pagka-green niya kasi, i-explain ko lang alam nyo yung pagkaka-green niya, ay medyo naman siya. Yung hindi siya, yung case niya dito, yung likod niya, hindi katulad yung mga dating phone na parang glass. Ito kasi sabi nila acrylic lang daw to. So, medyo siya, acrylic. Pag nabagsak, hindi siya mababasag agad. So, parang may tempered na rin siya. Tsaka, kung sa pagbabasihan natin, kaya siya medyo mura compare sa iba kasi yung materials niya ay binago nila. So, yun guys. Tsaka sa pagbibili kayo guys, pwede nyo i-insured yung phone nyo. May mga nagbebenta ng insurance para sa phone. Para, iba, yung mga kids nyo ay kailangan ng gadget. So, pwede nyo siya i-insured para hindi kayo bibili na. Hindi pa naka 1 year at nasira. Pwede nyo ibalik dun sa sa service center and then dun sa insurance. Pwede nyo i-claim yung insurance para mapalitan ng libre. Mura lang yung insurance, depende ata yun sa phone, sa amount ng phone. Yun guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang. Sana i-comment nyo lang yung mga dapat nyong i-comment, gusto nyo i-improve ko pa sa pagbablog ko. Kasi actually, yung mga ina-unbox kong phone ay another sideline ko po kasi yun. Pag nagbebenta po kasi ako ng phone, sa mga gusto pong umorder, pwede din po kayong mag-message, private message sa akin. Kasi, sa panahon ngayon guys, kailangan natin ng doble, triple income. Thank you for watching. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, pwede nyo po akong i-subscribe. Just hit the subscribe button and the notification bell para po sa mga susunod ko pang mga video. Hanggang dito na lang guys. Thank you. Bye-bye.